Hi guys! Tuturo ko sa inyo kung paano mag-toss ng pizza or mag-stretch. So ito yung recipe natin ng pizza dough, yung shinare ko sa channel. And then, ito siya. Kapag na-store sa freezer, so rock solid, sobrang tigas. And then, yung gagamitin yung dough, kunwari, ngayon, umaga. So, dapat gabi pa lang, i-transfer mo na siya sa fridge para palambot na siya. So, ito yung na-transfer ko ng dough sa fridge. Yung dough na ginawa natin, nagawa tayo ng 10 pizza doughs. So, as of today, nakakailan na ba ako? Pang-anim ko na to. So, ganun kadalas akong mag-pizza ngayon. Super dali na kasi may na-prepare na tayong dough. So, medyo malapit kapag lalabas sa plastic. Dahan-dahan lang. Huwag yung pipisain kasi baka mawala yung bubbles sa loob ng dough. So, sobrang lakit siya. Ilagay nyo lang sa flour surface. Yan. So, paliguan nyo ng flour. Para lang hindi madikit. And then, ito yung back side ng dough. Ito kasi yung smooth. So, ito yung front. So, start tayo sa back. Press lang natin siya. Pupush natin yung nasa center towards the edge para yung mga air bubbles or yung mga air pockets mapunta dito sa edge ng crust. So, medyo malamig pa itong dough pero habang ini-stretch nyo, nag-warm up siya. Nagro-room temp. So, mas madali siyang ma-stretch. Mahirap kasi siyang ma-stretch or hindi siya na-stretch kapag malamig yung dough. Bumabalik siya. So, once na-stretch nyo na or na-press nyo na yung dough, pay yun ang stretch. Using your right hand, stretch nyo with your left. Ito, ano lang, guide lang to. Stretch with your left and then flip. So, other side. So, pinansasagot nyo itong right hand nyo. Ini-stretch nyo with the left hand. Dahan-dahan lang. I mean, maingat lang sa pag-handle ng dough. Kasi baka mapunit. So, pag medyo malaki na siya, pwede na tayo mag-toss. So, kailangan yung back of your hand should be properly floured. And then, ganito nyo siyang hawakan. Tapos, paglalaruan nyo siyang ganyan, and then pag itotos nyo, ipupush nyo. Parang, para kayo nag-drive. Pag-ayan. Pag-ayan. Woo! Ganyan. Para kayo nag-tiktok. Woo! Pero hindi naman okay. Ganyan lang. So, una, paikuti natin. Medyo ini-stretch ko siya. Ng konti. Ayan. So, kapag okay na, pwede nyo nang itos. Ayan. Huwag kayong ma-excite sa pag-toss kasi baka mapunit. So, pag ito, masyado na siyang manipis, so titigil na ako. So, ganun lang, kabilis ang mag-toss ng pizza. Super dali lang. Akala nyo mahirap. Pag hindi pa ko sanay, pag napapanood nyo sa mga, let's say, sa mga Pizza Huts, Baro, yung may mga nagtutoss ng pizza. Feeling nyo, ang hirap gawin, pero madali lang. So, follow nyo yung recipe ng pizza dough. This is shared by Vito Jacopelli. Ginawa natin yung recipe niya. So, ito na. This is around 10-inch size ng pizza. So, super thin nung ano niya, nung gitna niya. So, kapag tinos pa natin to or in-stretch pa natin, magpupulit na siya. So, ganun lang. And then, prepare na tayo ng sauce. So, meron ako ditong pasta sauce for cheese. Nabili ko kasi siya naman. Buy one, take one. And, may expire na siya sa Feb 4. So, kailangan gamitin ko na. So, initially, ito muna yung ano natin, ilalagay natin. Sa oven, yung oven, piniprint ko na siya.
So ganyan lang, after nito kailangan mag-brown lang yung crust natin. Kasi nga wala tayong brick oven or yung mas mainit na temperature, kasi usually pag ganitong style ng pizza, yung Neapolitan, kailangan yung temperature mo nag-reach up to 500 degrees Celsius. Yung oven ko, ang maximum niya 250 lang. So imagine double the heat. Ganun kainit kapag Neapolitan pizza. Kailangan kasi pagpasok mo ng pizza, matuwas agad yung crust. So madaling maluto yung toppings niya and then yung bread or yung dough niya talaga. So yung iba mga 60 seconds lang, luto na yung pizza. Charred na yung gilid and yung ilalim. And since yung oven ko is ano lang, low temp lang, 250 yung max, hindi natin ma-achieve. Pero pwede na. Pwede nang pagtsagaan. Pero hindi. Super gusto ko yung crust nito. Gusto ko yung texture ng dough niya. So pasok na natin sa oven. Wala na kasi kung olive oil pang drizzle dito sa edge. So okay na rin. So yun lang. Bye-bye!